Kumusta tayo ngayon mga ka-MOTOSPEED? So, dito na naman tayo ngayon. So, sa mga bago pa lang dyan, subscribe na kayo at pakipindot yung bell para update kayo sa upload kong video. So, may gagawin tayong video na naka-block. So, hindi raw makahatak. So, hindi nga raw siya makahatak. So, nung binuksan ko yung tinanggal ko yung cylinder head. So, ang layo ng piston dun sa top ng block niya. So, yan, tinatap ko ulit. So, nung tiningnan ko yung sa may block at sa allowance nun sa piston, so ang layo niya masyado. So medyo napakapal yata yung linagay nilang block gasket. So aloy yung linagay nila, so medyo makapal yung linagay nilang gasket kasi. So yan, so kahit na naka-block siya, so hindi pa rin daw siya makahatak, so mahina daw. So halos mas malakas pa daw yung stock niya. Pero nung tinignan ko, talagang layo ng piston dun sa top ng block niya. So ang linagay kasi na niya sa may block gasket ay yung alloy, yung medyo mataba. So kung titingnan nyo dyan, so i-metro ko kung gaano kalayo yung piston at saka sa top ng block, kung gaano kalayo yung allowance niya. So wala rin silbi kahit naka-block kung hindi rin makahatak. So mamaya i-metro ko kung kaano kalaki yung allowance niya. So yan, minimetro na natin. So makikita natin kung gaano kalayo, kung ilang millimeter yung layo niya dun sa block at saka sa piston. So titingnan natin. So yan, so ipapakita ko dyan kung gaano kalayo. So kung titingnan yung maigi, so yan, kung makikita nyo ay nasa 4 mm yung layo ng piston dun sa top ng block niya, dun sa face ng block niya. So masyado siyang malayo. So tatanggalin ko yung alloy na yan na block gasket. So tatanggalin ko yan. So papalitan ko ng yung papel na block gasket. So ayan naman yung cylinder head. So stock yung cylinder head. Ito po ay 59 all stock. So lang siya, naka-block lang siya ng 59 mm. So yun lang yung nakalagay sa makina niya. So sabi ko sa kanya, sabi niya naman 59 all stock. So yun lang yung gusto niya kasi na ilagay. So natanggal ko na yung alloy na gasket sa may block. So pinalitan ko siya ng papel, yung block gasket niya. So papel yung linagay ko. So makikita nyo sa sa may block. So medyo top na yung piston niya.